Hello po. Welcome back to my vlog. Vlog talaga. Welcome back to my vlog po. Ako na naman ulit to. At tinan niyo kung sinong mga nakasama ko dito. Hello. Pakilala ka pa rin. Ikaw din, pakilala. Hello. Nagsabay pa kayo. Nagsabay pa. We are in Kami nga Europe. pala yung mga OFW dito na nagtatrabaho sa ALSA. Hello. Okay. Ito nga lang po yung bago sa dito. So ano masasabi niyo sa trabaho niyo so far? Mahirap. Daw, Ganun mahirap. talaga. OFW. Pero nag-i-enjoy naman kayo. Grabe naman kung hindi kayo mag-enjoy dito sa lugar na Dati to. pangarap lang namin mag-abroad, ngayon gusto na. Dati pangarap namin mag-abroad. Ngayon pangarap na namin umuwi. Kawawa naman mga kasama Joke natin lang. mga OFW. Joke lang, syempre. Oo naman, oo. Ano pa rin? Para sa pamilya, ino. So, tatambay muna kami ng saglit at iikot namin tong buong lugar para makita nyo. This place is called Pavilloni Presonut Vista Viste. Yan, so that's the place. And dito yung mga kasama ko. Sobrang ganda at sobrang linis. Kaso ang problema nga lang namin dito, sobrang lamig. Yung parang ayaw mo nang ilabas yung kamay mo sa sobrang lamig. Pero naghahanap kami talaga kung saan kami iikot at maglalakad-lakad. Kaya ito, nag-uusap-usap muna kami tapos ipapakita namin ulit sa inyo ang view namin dito sa Europe. Maraming salamat sa pagsubaybay. The beauty of ulit. The beauty of road. Kasing, the art of Europe. Tawag niya ang art of Europe. Oh. The heart? Oh, the art of Europe. Ito man, Czech Republic. Kasi puro historical dito. Talaga? Hindi, parang, I'm sorry. Dito. Mga sobra 2 years na. Příští zastávka náměstí Republiky. Pilaggio? Mall pala yung Pilaggio na yan. So ito, papasok kami ng mall. At buti na lang, may lokal kami ditong kasama. Ito, ipakita ko sa inyo ang aming lokal na kasama. Saan mo kami dalhin ngayon, pre? Pupunta tayo sa Palladium. Okay. Okay, sige. Salamat. Thank you. Ikaw na bahala sa amin, ano? Mall dito sa Prague. Sa Prague. Okay. Isang mall dito sa Prague. Okay. Kilalang mall. Kilalang mall dito sa Prague. Okay. This is Europe. This is Europe. Ano nga ang Europe? Heart of Europe. Oh. This is Prague. Ano nga ang Czech Republic is the heart of Europe? Tama ba? The heart Europe. We are at the center proper or center proper. The heart kasi Nasa sentro. Medyo ano siya, kalawa. Okay. Isang tayo. Ha? Dala lang. Ha? Ibo ko na. Ba't lalakad? Parang kalmang lakad lang ito. Para mga pare, maghahanap talaga kami dito ng van na nakukuha sa amin ng pang hub. Video. Ha? Video. Oo. Malapit na dito. Alam mo, hindi mainit eh.
Tapos nandito na kami, malapit na kami doon sa castle. Asa na ba yung castle? Ayun. Hindi, ayun. Tapos tumambay muna kami dito at tingnan mo kung anong pinagagawa namin. Ayan. Nag-picture kami dito. Pulis ba yan? Ang ganda. Gilid ng gilid ko yan. Ayan ang mga kasama ko. May magagandang views talaga actually doon sa taas. Tapos dito sa harap namin, may mga castle. Tulad nga ng nasabi ko, parang ang mga buildings nila dito, pare-pareho yung forma. Kasi government owned. Tapos pinapaayos nila ng ganyang forma pa rin pag nasira yan. Ang problema lang dito pag nilabas mo yung cellphone mo para kumuha ng video, sobrang sakit sa kamay. Ayan, may kabayo. Nag-a-ice yung mga damo. Ito. Hindi ko alam kung ano to. May English ba? English naman pala eh. Uy, hala. Ewan ko kung anong pinoportray niyan. Pero ayan, ang kabayo. So we arrived. Ito na yung castle na pini-feature namin doon sa baba. Tapos naandito na kami. Hala, katakot lang, baka mahulog yung cellphone mo dyan. We will go to a museum where the statue of Jose Rizal can be found. So I'm a little excited about that. Ito yung castle. So sobrang ganda talaga nito sa totoong buhay, no? Sa personal. I wish I'll be able to like capture the beauty. Pero ako na lang magre-relate sa inyo. Sobrang ganda. Magandang umaga din. Sana dito tayo ngayon. Ang jacket ko ay iniwan ko na doon. Pero nasa likod na tayo ng castle na sinabi na ito na yung bahay ng President Prado ay ang heart of Europe. Kaya nandito ako sa heart na ito. At kung iikot tayo dito ganda, may square na rin dito. Parang alam ko kapag may mga ganito ang tawag na square na dinikat eh. Pero hindi ko pa alam kung anong pangalan ng square na to. Kaya alam mo, so hindi pa namin alam. Yan ang aming balita na hindi naman talaga namin alam, nahatid naman sa inyo. Kaya maniwala na kayo dyan kung anong sasabihin natin to. Square to. Titingnan namin kung anong pangalan, tapos ipopost namin dyan sa baba. Ilalagay namin ang pangalan sa para ano masasabi? Goods! Parang pang ilang ulit na yun. Naka-portrait to ah.
May babuyan pre sa baba. Naibabuyan dito oh. Ito ang sikat na Charles Bridge. Charles Bridge. Oh. Oh, Suba. Oh, dam. Maganda yung nasa tuktok. Tuktok ng tower. Ano, uubos pa lang ang data? Ay, nakabuo ko. Hindi, ano na, was na lobat eh. Hindi ko malobat. Hindi, unlimited to. Sa akin. No capping. Hmm? Walang limit. Wala. Unlimited sa isang ano. Unlimited nga eh, no? Walang limit. 720. Mm-mm. Pwede na. Bibili na. Malawa na dito. Legal yung mga with seats dito. Okay, okay, okay. Wait, marijuana. So ito, sa kakaikot namin no, nakahanap kami ng Filipino store. Kaya tingnan mo ang mga binibenta. Filipino rin. Ito oh, ang laki pa ng sardinas. Buong pamilyang Pilipino. At nandito yung mga kasama ko. Nagsiserve din daw sila dito ng pagkain kaso take out lahat. Uy, sa kabalti ba naman ang aking damit? Eh baka masagik to at mabasag. Ayan. Filipino store. Kaya ang pangalan ng Pinoy store, tingnan mo, Pinoy. Taste of Asia. Yan. Tapos lalabas ako mamaya, papakita ko kung saan makikita to. Parang hindi ko alam ang mga pangalan dito, pero dito mo siya mahanap. Ayan. Store. Kung dito naman banda, ayan. Yung nasa likod, tinan mo may dome. At yung sa harap ay yan.